Ginawa kasiglan kami ngayon iking araw mo, baganakan ng kiyamang panganalangin king mula ng Gethsemane. Kitang biyayangin bayo kami daon, king kiyamang pamilasan kamatayan king krus. Manalangin kami at mawaras king mula ng Gethsemane. Kambiyan ng San Pedro, San Juan, at Santiago, ding kalaguran mga apostol. Kanining kabing yan ang bayan kakasana. Kambiyaning karaming tula, tungkol, problema ang pagsubukan, tagumpay ang kapiguan. Darawang milagya magino, tinanong sikat. Potang may pagnakentok ng ang bisa sa ulinin problema mi. Sana kambiyang tangwanan mi, ikawaryan mi. Like you may say, Father, not my will, but your will be done. And give us the courage to face the many challenges of day-to-day living and life. At kambiyan mo, dinan mong-isa ng grasya, makabayang taka, kinggang pamilasan kamatayan ng krus, tuloy maniwala kami. If we die with the Lord, we shall live with the Lord. And your crucifixion is always a gateway to resurrection. Ligaya kayong pagkakaan ng ating Espiritu Santo. Hindi mo sadya, ligaya rin ang